Napakagandang araw ngayon. Masarap mag-exercise. Ngayon, gagawin natin, magdi-detail tayo. Aalisin natin yung mga alkitran, asfalto, umalis dito sa sa van. Gamit ang napakamurang pangtanggal. Ayan, madami kasi talsik-talsik tsaka gas-gas. May pintura pa. Pero itong guhit na to hindi na matatanggal yan. Regalo ng Nissan Westgate yan. Buisit kayo. Magpapalagay lang ako ng tint. Lagyan nyo ng galos yung sasakyan ko. Kaya kung gusto nyong may libreng gas-gas, kaya dent sasakyan nyo yung pumunta kayo sa Nissan Westgate. So may alabang. Itong gagamitin na natin, kailangan na ng microfiber. Ayan yung magastos pintura. Tapos, Smart C. Ishi, baka naman. Hindi, diesel yan. Bumili kayo ng diesel. Ayan, gagamitin ng pamunas sa pintura para maalis yung parang maaligas-gas ng mga alikabok. Tapos, konting rubbing compound. Ayan. Dudut-dutin nyo lang yan. Tapos babasahin. Pagkatapos nyo basahin yung microfiber nung diesel. Pag may gas-gas o kaya galos o kaya kung ano mang sa pintura, lagyan nyo ng konting rubbing compound. Ayan, ganito pagsimula pag yung asfalto tatanggal yung alcatran. Basahin nyo lang yan. Tapos punas-punas nyo. Hanggat lumambot yung alcatran, sasama na yun. Safe naman yan diesel sa pintura kumpara sa kerosene. Ang kerosene mas maaligas-gas kaysa sa diesel. Parang mas magaspang kasama mga buhangin. Yung diesel wala, yan, safe yan. Hindi mangungupas yung nyo, pintura. Tapos yung may parang mga parang libag, pwede nyo na gamitin yan diesel. Punas nyo. Pero yung pag may sticker nga pala yung sasakyan, may body sticker, pwede nyong gamitin yun. Babasain nyo yung microfiber, tapos may konting rubbing compound ilagay nyo para tumingkad uli yung kulay ng sticker. Kaya huwag nyo damihan yung rubbing compound. Tapos basa na onti ng diesel yung microfiber. Sigurado yan. Maalis yung mga dumi-dumi nung sa gilid nung sticker. Pagkapos yung punasan ng diesel yung buong katawan, kaya natanggal na yung ibang gas-gas, hugasan nyo na yan ng car shampoo, tapos punas-punasan nyo, tapos masabon lahat, banlawan nyo, tapos tuyuin, tapos pwede nyo na i-wax, makinis na yung katawan ng sasakyan.